Isang magandang hapon po sa lahat. Isang magandang hapon, Luzon, Visayas at Mindanao. Siyempre, Diyos Marhay na Alaw sa Milog na Migulandia. And sa lahat po na nakatutok sa ating programa dito sa ATI Bicol, #Sarabay Channel. Siyempre po, live na live tayo ngayon, via Facebook page ng ATI Bicol at siyempre sa ating YouTube channel, ang ATI Bicol, #Sarabay Channel. So, happy anniversary po. Happy 35th anniversary dito sa atin sa Agricultural Training Institute at syempre po sa ating mga kapatid nationwide sa lahat ng RTCs nationwide. Happy anniversary. And syempre kayo, happy anniversary, Yan, so happy anniversary siya. At syempre, happy anniversary sa lahat ng stakeholders ng ATI. 35 years of giving you relevant and up-to-date information in agriculture, and 35 years of giving excellent extension services to our farmers and fisher folks. Yes, partner, tama ka dyan. Ang ATI po ay patuloy nating nakakasama sa pagbibigay ng importanteng impormasyon sa agrikultura through its training and webinar series. Kaya ngayon, bilang pag-celebrate po ng ika-35 anibersaryo ng ATI na may temang Innovating 1EA Agricultural Extension Strategies Beyond the New Normal, narito na naman kami muli para sa isa na namang mahalaga at kapaki-pakinabang na talakayan patungkol sa agrikultura. A webinar program entitled Balance
fertilization, abot kayang pag-aabono. Ako po si John Kenneth Hilario. At ako naman po si Charlene Freeman at kami po ang makakasama nyo sa programa nito. Yes, so partner, alam naman natin na ang abono ay tumutukoy sa kahit anong organiko o inorganiko material na may angking kakayahan na makapag-provide ng isa o higit pang chemical na elemento na kailangan ng talim para mas magandang paglaki nito. Ito rin ay mabilis na nakapag-provide ng plant nutrients at mabilis din itong kapanumbalik ng soil fertility. Tama ka dyan, partner. Napaka-importante talaga ng fertilizer. No? Ngunit po, dahil nga sa kakulangan ng kaalaman tungkol sa tamang paglagay ng abono sa lupa, ito po ay nagre-resulta sa mababang ani at mababang kita ng ating magsasaka. Kaya bilang suporta po sa kampanya ng Department of Agriculture na masaganang ani at mataas na kita, pati na rin po sa One DA Uniform Agenda na may layuning modernize and industrialize ang Philippine agriculture's value chain, syempre ma-enhance ang productivity at ma-enhance ang livelihood ng ating mga farmers, ang Agricultural Training Institute Regional Training Center 5 or ATI Bicol po ay patuloy na magsasagawa ng trainings kagaya nito. At syempre po, kami din po ay magbibigay ng kapakipang-hinabang na impormasyon sa agrikultura para matugunan ang pangangailangan ng ating mga stakeholders. Yan. Para po, syempre, hashtag sarapin kita sa Salong PA. Now, to formally welcome you to our webinar and to give us the opening remarks, tawagin ko po ang aming Teaching Assistant Center Director na si Ma'am Vivian Caral. Virtual class for Assistant Center Director. Sa mga katuwang mga partners ng Agriculture and Fishery Extension, syempre ang DA family, state universities and colleges, local government units, ang kabuuang agricultural extension workers, ang ating mga magsasaka at mangingisda, sa buong API network, headed by Director Sana Lupi. And again, happy 33th founding anniversary, API. As part of API's 35th anniversary ay ang pasimula ng 2022 webinar series ng API Network. Sa buong taon, sa pamamagitan ng webinar, ay magbibigay ang API ng iba't ibang kaalaman, mga teknolohiya sa pagpapaunlad ng pagsasaka sa ilalim ng 1DA Reform Agenda. Of course, this will be via API's digital platforms. Ang API Bicol, with our Center Director, Ma'am Elsa Ibarro, we declare our renewed commitment to pursue our role as enabler, API as capacity builder, innovator, and knowledge bank for the agriculture extension system. At bilang unang handog ng API Bicol sa 2022 webinar series, binigyan ng API Bicol ng prioridad ang tungkol sa abot kayang pag-aabono, balance fertilization. At syempre, ang API Bicol ay nagpapasalamat dahil ngayong hapon makasama natin ang ating Regional Officer ng Fertilizer and Pesticide Authority, FDA Bicol, si Mr. Gabriel P. Atoli. Sir Gabriel, you're there. Thank you so much for giving us your time. At si Mr. Gabriel po ay kanyang tatalakay ng balance fertilization, abot kayang pag-aabono. Kami po sa API ay naniniwala na malaking tulong ang kanyang ibabahagi sa ating mga magsasaka. So muli po sa pangalan ng aming director, si Ma'am Elsa Ibarro, salamat po at syempre gusto ko ulitin yung ating ang pagsabi ng ating isang litigate. Masaganang ani at mataas na kita ng aming mga magsasaka. Syempre gusto ko rin muling banggitin ang tema ng ating anibersaryo. Innovating one day agricultural extension strategies beyond the new normal. Muli po magandang hapon at maraming salamat sa inyo. Okay, so thank you so much, Ma'am Bien, for the warm welcome. At ngayon po, para ibigay ang overview of the activity at yung mangyayari sa ngayong hapon,
ibigay ko po ang sting sa ating Information Officer 2 ng ATI Bicol, Mr. Isagani C. Valenzuela Jr. So, thank you, Ken. So, sa ating mga nanonood ngayon sa ating Facebook Live, sa YouTube channel, sa my channel, ito po ang ating nangyari sa ating webinar. So, aside from, of course, para malaman natin ang sabihin ng balanced fertilization, malaman po rin natin ang tungkol sa mga pang-nutrition na kailangan ng ating mga tanim, ating lupa, of course, yung mga pagkatasing fertilizer, at higit sa lahat, ito yung mga abono at fertilizer na ating nagamit sa ng pagtaas ng presyo ng mga abono. Nasa ngayon ay mas bumaba ang ating mga gastusin, lumas ang ating production, para sa ngayon mas natin. Okay. So, ito po ating webinar po, so siksik po ito sa kaalaman, kaya nagputo po tayo maingir, makinig tayo, at sana tuloy-tuloy ang malakas ang ating connection. At at the end po ng ating webinar, meron kayo mga katanungan, meron kayo mga clarification, rest assured meron po tayo ng Q&A. So yan po, para sa lahat po na ulit sa ating mga viewers. So, let's enjoy this webinar. Thank you very much. Ayan. Thank you so much, Sir June, for giving us the overview of the activities. So, sabi natin, kitik lang po tayo, topic lang. So, at ngayon nga po, without further ado, let us introduce our resource person for today's topic. So, partner, ipakilala na natin ang ating resource speaker. Okay, partner, thank you so much. Para naman sa ating resource person for today's activity, he graduated BS Agriculture at Bicol University, College of Agriculture and Forestry, class 2007. And he also graduated last 2014 sa BUD po, Bicol University Graduate School. He took up MSc in Agriculture. And naging agriculturist po siya sa Fertilizer and Pesticides Authority. And as of now, he is the supervising agriculturist of the same agency. So let us all welcome Mr. Gabriel B. Atol. Hello po. Hello po. Good afternoon, sir. Good afternoon po. So, ang tatalagayin natin ngayon ay kung sa lupa. So, ano po ang lupa? Ano po yung soil fertility and yung status ng ating lupa sa Bicol region. Okay, magandang araw po sa lahat ng nakaantabay po dito sa ATI, sa programa ng ATI. So, unang-una po, bago tayo pumunta doon sa part ng abono, kailangan muna natin alamin kung ano ba yung soil, ano po. Kasi doon natin nilalagay yung fertilizer, yung abono, ano po. So pag sinabi po natin soil, ito po ay thin layer, upper thin layer dito sa ating earth surface, na kung saan ito po ay nadiderive from weathering of rocks and minerals, na kung saan siya po ay napo-form ano po siya, kumbaga through a slow process, and nagkakaroon po ng, it takes 100 years to develop a thin layer of about 2.5 centimeters yung soil natin. So dapat talagang importante malaman natin kung ano ang kahalagahan ng ating lupa. So dito po sa ating soil, meron tayong topsoil. So usually, nandito po yung mga organic matter, ano po, nandoon concentrated, and then nandoon po yung mga microorganism na nabubuhay, or pag sinabi nito nabubuhay, biological, na nandoon sa soil natin, which is nagbibigay ng benepisyo. So, ngayon po, ang soil po natin, meron na po tayo dyan na nutrients, ano po. So, inherent, mayroon nandyan na yung mga nutrients sa ating soil. Pero, siyempre, dahil nagtatanim tayo,
sinisipsip ng halaman yung ating tanim. So, na-deplete or nababawasan yung nutrients na nandoon sa soil kasi inabsorb na ng ating tanim. Ngayon, yun yung tinatawag natin na crop removal. Pero pag, for example, hindi na natin ibinalik sa lupa yung tanim na in-harvest natin, tapos hindi pa natin pinabulok. So, kung sinunog niyo pa, hindi na natin maibabalik, yung nutrients na inabsorb ng ating soil. Okay po? So, ngayon po, para sa ating, pag sinabi nating soil, ano yung status ng ating soil fertility? So, first, i-define muna natin kung ano ang ibig sabihin ng soil fertility. Ano po? So, pag sinabi nating soil fertility, or ito po yung ability ng soil natin na masupply ang nutrient elements sa form, amount, and proportion required ng ating tanim. So ulitin po natin, masupply ang nutrient elements sa form, amount, and proportion na kailangan ng ating tanim para ito ay mabuhay. So ang soil fertility po ay nami-measure in terms of amount available nutrients in the soil at any given time. So ibig sabihin, nasa vegetative stage na yung ating tanim, dapat kailangan niya ng madaming ng dahon, ng marami, or kung sa rice, magsuhin or tillers, dapat maibigay yun ng ating soil without applying fertilizer. So fertile yung ating soil. Tapos kung kailangan niya ng mamunga at the reproductive stage and then maturity stage, na ibigay ng ating soil yung pangangailangan ng ating tanim without applying fertilizer, masasabi natin na fertile yung ating soil. So ngayon, meron pong ginawang assessment ng ating soil fertility. Ito po ay under sa Bureau of Soils and Water Management, National Soil Sampling and Testing for Fertility and Suitability Assessment. Last year lang po ito, nasa ano po ito, pwede nyo itong ma-download sa Facebook, sa website nila, itong sa National Soil Sampling and Testing for Fertility and Sustainability Assessment. So, nagkuha lang ako ng sample para dito sa ating discussion. Dito sa Kamsur, since nasa Pili tayo, so kinuha ko po yung sa Municipality of Pili, kung ano yung General Soil Fertility Rating. So makikita po natin dito na pagdating sa nitrogen, low po. Mababa ang natin sa lupa dito sa Pili. Pagdating po sa phosphorus, ganoon din po, low. Tapos merong dalawang sample na medium low or moderately low. And then sa potassium po, high tayo. Yan. Mataas na yung potassium. Opo, mataas po yung potassium na natin. And then, sa pH level is high. So generally, general fertility rating, moderately low. Okay. So, based po yan doon sa ginawang soil sampling and testing ng fertility dito sa ating sa Pili, Camarines Sur. Okay. So, ngayon po, ito naman na meron silang recommendation. Actually, meron silang ginawa for rice and for corn. Pero ang example ko lang dito is for rice. So, ang sabi dito, pag nagtanim ng inbred rice, so ang nutrient requirement is, ang average is 90, 60, 20. NPK po ito, NPK. Mamaya i-discuss natin later on kung paano natin ito masusuplayan, based dito sa ating discussion. And then, pag sa hybrid rice naman, example lang natin for wet season, around 110, and then 70 and 30 NPK kilogram per hectare. Opo. So, i-discuss ko ito mamaya, tapos meron tayong comparison kung ilan ba yung based dito sa recommendation ng fertilizer
kung ilan yung expenses na dahil sa pagmahal ng fertilizer, makikita natin kung ilan yung ginagastos na ngayon ng ating farmer based dito sa recommendation. And then, of course, magre-recommend tayo ng alternative para at least, sabi nga natin, abot kayang pag-aabono, maabot nila yung Since na yun na nga, tawag ito, mahal yung cost ng ating fertilizer sa ngayon. And yun na nga, katulad ng sinabi ni Sir Atole, ang lupa ay isang thin layer dito po sa ating tawag ito dito sa thin layer or surface na nabubuo sa pamamagitan ng weathering, which is nangyayari siya thousands of years bago makabuo tayo ng manipis na layer ng lupa. And katulad ng nasabi ni Sir Atole kanina, yung mga kumbaga recommended or yung mga nutrient content na sinabi niya kanina, hindi lang po yung tungkol sa rice and sa corn kasi meron pa po tayong iba. And masa-search natin siya doon sa website po mismo ng BSWM or Bureau of Soil Water Management. Tama po, sir? Yes po. Okay po. So, sunod naman po, syempre, yung lupa natin ay may mga plant nutrients na available. So, ano ang mga plant nutrients and ano ang mga functions niya sa tanim? Okay. Thank you po. So, meron na tayo na-mention na nga natin kanina na meron na tayong readily nutrient, tinatawag natin itong essential elements na nandoon sa ating soil. So, meron tayong tinatawag na macro elements. Ano po? So, ito po yung nutrient na na-absorb ng ating tanim in large amount. Kaya nga, siya, macro. Okay. So, meron na tayo dyan na libre lang ito, nakukuha natin sa air and water, yung carbon, hydrogen, and oxygen. And then, yung major natin is yung NPK, nitrogen, phosphorus, potassium, and then we have calcium, magnesium, and sulfur na nakukuha natin sa soil solid. So, ang composition ng ating fertilizer, usually, kung makikita nila, palaging NPK. NPK talaga siya. NPK. Or meron na tayo ngayong mga with S, yung sulfur na fertilizer natin. And then meron naman tayo yung isa, yung micro elements. So pag sinabi natin micro, ito po ay na-absorb ng ating tanim in small amounts. So, konti lang. Pero itong natin, kaya tinatawag siyang essential nutrients or essential nutrient elements. Kasi kung wala, isang itong nutrients na ito, kung wala sa hindi na-absorb ng ating tanim or wala sa ating soil, hindi makukompleto yung life cycle ng tanim. So ibig sabihin, kahit micronutrients, kung walang, for example, zinc, so hindi niya pwedeng hindi niya makakompleto yung pangumunga niya, hindi niya makakompleto yung pamumulaklak niya, example, ganun po. Or may mga sample tayo dyan, kung mayroong mga deficiency like doon sa boron, na yung papaya, yung parang may mga lumps, parang gano'n. So yung mga gano'ng nutrient deficiency. Kaya tinatawag natin silang essential. Ngayon, hindi naman sila pwedeng palitan ng other nutrients na kasi yun ang function niya, specific. Kumbaga, exclusive lang yung nutrient na yun para sa niya, sa function na yun. Opo. So ngayon, magbibigay lang ako ng yung major major function, yung NPK ng ating plant nutrients. So pag sinabi nating nitrogen, of course, number one dyan, provides dark green color to plants. Kaya nga pag sabi ng, for example, nag-observe yung farmer, ay naninilaw na ngayon yung aking tanim. So kailangan ko nang mag-abono, usually urea, which is merong 46% ng nitrogen. So doon na sila. Tapos may nga yan, ang reaction is, ay, anong tawag nun? Nangitim. Pero talaga, yung dark green. So, yung pag minsan, medyo naman yun kumbaga, masama din yung sobra. Kasi yun ay nagiging, kumbaga, masarap sa paningin ng mga peste. Yeah. So, and then encourages
above ground vegetative growth, of course, kailangan natin yan para maganda yung paglaki ng ating tanim. And then, usually, ito sa mga grains natin sa rice, increases plumpness of grains and percentage of protein for cereals, pampatinggas. And then governs the plant use of phosphorus and potassium. So kailangan palagi magkasama NPK. Ngayon naman po, sa phosphorus naman, number 1 is stimulates early root development. Kaya usually, ina-apply siya basal. Basal Opo, application talaga. basal application kasi early root development. And then gives rapid and vigorous start to plants. Usually hastens maturity and then stimulates blooming. Isa pa sa phosphorus yung increased plant resistance to diseases. Yeah. And then itong last is yung K, potassium. Kailangan ito sa formation ng starch, sugar, and similar compounds. So usually, nire-recommend natin ito sa mga root crop, sugar cane, okay, yung mga tubers, gano'n. Yung mga starch producing talaga mga tanim, okay. And then stimulates development of chlorophyll. Kailangan to ng N and P kasi binabalanse niya ang effect ng nitrogen and phosphorus. And then coloring of fruits and flowers, which is attributed to K. Of course, kasama din siya, usually yung mga farmers natin naglalagay ng K pagdating dito sa pang top dress nila kasi naging increase din siya ng plumpness of grains, yung pampatinggas. Pero based doon sa analysis, yung kanina, fertility analysis na natin, na diniscuss ko kanina, high tayo pagdating sa potassium. So wala akong recommendation na mag-apply tayo ng potassium dito sa yung sample natin sa rice. Okay, so kasi pag nag-apply tayo, nakakasama rin yung sobra. Opo, yan. Excess na. And then, of course, yung yung budget natin to, imbis na hindi na natin yung ibibili ng fertilizer, bibili pa tayo, which is hindi naman pala kailangan ng ating tanim. So ngayon, nalaman natin kung ano yung mga plant nutrients sa lupa and kailangan ng tanim. And yung iba dito ay kailangan i-apply through basal application or pag sinabi natin basal application, ito yung ilalagay natin yung fertilizer bago tayo magtanim. And yung sa top dress naman, pag sinabi natin top dress application, kumbaga nandun na yung tanim, tumubo na siya, nag-germinate na siya, mga seedling stage. And doon na po tayo maglalagay ng fertilizer pag sinabi natin top dress. So ngayon, katulad ng nasabi ni Sir kanina, nakakasama yung kulang sa abono, nakakasama rin yung sobrang paglalagay ng abono. So meron tayong tinatawag na balanced fertilization. So Sir, pag sinabi natin balanced fertilization, anong ibig sabihin nito? Okay, thank you sir. So ito na nga yung natin ngayon, yung pinopromote of course isa ito sa marching order ng ating Secretary William Dar na ito yung kung magkaroon tayo ng massive information dissemination about the balanced fertilization. So ito po ay based from dati nang ginagawa ng ating ito ang nag-experiment nito ay yung DSWN. So ang concept po nito, ito ay site-specific nutrient management na nire-recognisa ng mga researcher as key to improve fertilizer use for maging efficient yung paggamit ng fertilizer. So it refers to the application of plant nutrients in optimum quantities in the right proportion through appropriate methods at the time suited to a specific crop and agroclimatic situation. So ulitin natin yun na point na yun. Sabi dito, optimum quantities in the right proportion
and then appropriate methods, and then right timing kumbaga, and then kung anong specific crop at kung ano yung agroclimatic situation na nandoon sa isang lugar. Talaga kumbaga, tinutugma mo rin. Kumbaga may connection din yung ano natin. Kaya tayo merong ISAC. Yan, opo. Yung ginagawa natin sa rice na activity na kumbaga talagang i-monitor mo yung tanim kung anong status. Okay po. So, of course, sa concept na ito, ang ano nito is it will lead to soil health building while kung imbalance yung fertilization natin, it will lead to soil mining, causing soil sickness and an economic waste of scarce resources. So maganda to, ang sabi nga natin, ibalik yung dating sigla ng ating lupa. So dapat kung masigla yung lupa natin, of course, doon tayo kumukuha ng nutrient. Ang effect nun, siyempre, sa tanim natin, kasi doon natin ilalagay yung tanim. Okay. So, ngayon po, nalaman natin kung ano po yung balanced fertilization. So, ngayon, dumako naman tayo sa fertilizer. So, sir, pag sinabi natin tawag ito, fertilizer, ano pong ibig sabihin nito? At ano po ang classification ng fertilizer materials na according po sa form and according din po sa fertilizer elements and yung mga grades po ng fertilizer. Ano-ano po ito, sir? So, pag sinabi po nating fertilizer, ito po ay any substance, solid or liquid, natural or synthetic, organic or inorganic, single or combination of materials applied directly to the soil or to the plants that provides one or more of the essential nutrient elements to promote plant nutrition and growth, thereby increasing crop yield or improved crop quality. So dapat, yung ina-apply nating fertilizer, pinopromote niya yung plant nutrition and growth, and then of course, mag-i-increase yung ating yield, and then crop quality, improved crop quality. So ngayon po, meron tayong classification ng fertilizer material. According sa form, meron tayong organic, yan, and then meron tayong mineral of inorganic. So pag sinabi natin organic, kung sa ano yan, analysis type, itong organic, 5 to 7% yung kanyang total NPK. So and of course, ang mga materials nito, yung mga readily available na local, natural materials, farming inputs na makukuha natin dyan, rice straw, ganyan, chicken manure, etc. So mamaya i-elaborate. And then, pag sinabi natin mineral of inorganic, ito naman yung synthetic na nabibili dyan. So although madali mabibili agad siya and then madaling i-apply, but for now, syempre mataas yung presyo niya. Ano po, yung bilanggan natin. Yung ang ating synthetic na fertilizer. And then according naman po sa fertilizer element present, meron tayong tinatawag na single or straight fertilizer. Ito ay kung, for example, meron lang siyang N, meron lang siyang P and K na content. So, usually, ang pinaka-common na N, yung urea. Ano po. And then sa P naman, although wala tayo ditong mabibili, ang example dito is yung single superphosphate or 0.20. And then meron tayong yung K natin, muriate of potash. So, meron naman tayong tinatawag na incomplete fertilizer. Pwedeng contains only 2 of the major fertilizer elements. Yung amopos, example, yung 1620, or yung diammonium phosphate, which is 1846 And then, number 3, meron tayong complete fertilizer. So, kumbaga, meron siya ng NPK.
Triple 40. Triple 40. Yeah, example. And then last, yung mixed fertilizer. Pero usually, yung mga farmer natin, sila na ang nag-ano nito. Pag nag-a-apply sila, minimix na nila. And then, yung iba-ibang grades ng fertilizer natin dyan, available. Na-mention ko na kanina, meron yung complete fertilizer, and then yung nagsusupply lang ng N, and then nagsusupply lang ng P, and K. Okay po. Okay? So, yan katulad na sabi ni Sir, ang fertilizer natin mayroong synthetic or inorganic, and meron tayong tinatawag na organic. Pag sinabi natin synthetic, yun po yung mga mabibili natin, pwede natin magamit in small amount. Dahil sa konting amount lang, nandun na po yung nutrients na kailangan ng tanim. So, tama, Sir. And aside from that, yung sa organic naman po, ito po yung mga ginagamit natin na parba na nakahanap natin sa ating kapaligiran. Yeah. Mga natural, mga kumbaga mga nabubulok na tawag ito, mga agricultural waste. Okay? So ngayon po sir, nabanggit niyo kanina yung sa tungkol sa organic fertilizer. So pwede niyo pa po kami bigyan ng iba pang halimbawa or mga kahulugan ng organic fertilizer at kung ano yung advantage niya sa pagtatanim. Okay po. So ngayon, dito naman sa ating balanced fertilization, kumbaga bibigyan natin ng tuon ng organic and then inorganic fertilizer. Kung ano yung mga benefits na makukuha natin dito. So sa organic fertilizer naman, ang ibig sabihin nito, pwedeng ang ating fertilizer is composed of plant or animal origin na na-decompose na po siya biologically and then chemically or through any other process as long as the original materials are no longer recognizable or ano na siya, soil-like na siya. Parang pag ginawakan mo siya is ano na talaga, lupa na wala Durog na siya. wala nang amoy or any kumbaga makikita mo pa kung ano yung original material niya. So hindi na ito dapat. Kasi di ba sir, the usual tawag nito, may amoy pa siya, medyo mabaho siya habang nasa stage of decomposition. Oo. So pag sinabi natin organic, once na hinawakan niyo na siya, talagang crumble na yung ano niya, yung texture ba tawag nito? Yung original Yung niya. original niya form. Form. Okay. So ano po sir yung mga advantage nito, yung advantage ng organic? Okay po. So, actually, ito ay, kumbaga, parang refresher na lang ito dahil palagi tayong merong discussion about organic fertilizer or sa organic agriculture. So, pag sinabi natin, number one na ng soil natin ay ng organic matter or ng organic fertilizer. Na-improve niya, of course, yung physical structure ng soil. Ano po? Which result in una-una na-improve yung water holding capacity, na-minimize yung soil erosion, may less flooding niya, more favorable condition for seed germination, and then better condition for root development and growth. Na-maintain niya ang soil productivity even with along continuous use of land. And then, na-maintain yung increased level of organic matter sa ating soil. Continuous application of organic fertilizer helps develop sustainable farming system. And then, improves biological activities in the soil. And then, ito, mention na natin kanina na mas madami yung mga microorganisms. So, and then adding organic fertilizer into the system helps sustain high yield. So, kumbaga, since nung na-approve na yung Organic Act of 2010, so ano na tayo ngayon, 2022 na. 2022 na. So, 12 years. pinopromote na to na kumbaga ibalik yung dating sigla ng ating lupa. Okay, so
Kaya tayo nagkaroon ng Organic Agriculture Act of 2010 kasi parang napapansin na natin na mas dumidepende na tayo sa synthetic or sa organic. Tama po, sir? Okay po. So, yun na nga, na-discuss na natin yung tungkol sa organic fertilizer at yung advantages nito. So, ngayon naman po, sir, ano po yung types of organic fertilizers o yung mga homemade na organic fertilizer? Opo. So kanina may na-mention na tayong papiyaw niya. For example, meron tayo yung compost or pwede rin yung crop waste, yung mga na-decompose dyan ng mga dahon natin, or kahit yung mga for example, ang iba nga, yung iba sa LGU, yung sa solid waste management nila, kinukolekta nila yung mga nabubulok ng mga gulay, mga prutas na nandyan sa mga market nila. Yun ang dinadala nila doon sa kanilang facility para i-process, sinisred nila. Tapos, for example, yung sa LGU, sa Ligaw, sinisred nila and then ginagawa nilang pakain doon sa kanilang mga vermi. So, which is isang magandang activity. And then, yun, na-mention ko na, vermicomposting. Vermicomposting. Nandito, yung paggamit natin ng African Nightcrawler. And then, pwede rin naman yung animal waste, yung chicken manure, pinaka basic. And then, pwede silang magkaroon ng green manuring, yung paggamit natin ng yung mga high nitrogen content or mga leguminous na crops. So usually yung munggo and then meron din tayong asola. So mamaya I-discuss Opo. din natin yan, sir. Ano po? So yun po yung mga sources or mga natin ng organic fertilizer. Okay? So, katulad ng nabanggit ni Sir kanina, ang types of organic fertilizer, meron tayong composting, yung pagpapabulok ng mga agricultural waste na usually nakukuha natin sa hindi lang sa pagkokolekta ng basura, kundi sa yung mga agricultural waste natin, yung mga basura natin sa bahay na nabubulok katulad ng mga gulay, mga dahon ng gulay at iba pa. So ngayon, sir, ano naman po yung iba pang sources of fertilizer nutrients? Silang mga combined harvester. So hindi tulad nung dati na pag nag-treasure ka, doon lang nakatambak Lang talaga sa diba? isang sulok. Oo. Yung So ngayon, rice talagang straw. nakakalat Kalat na na siya. Pero yung iba, meron pa rin nakikita na nakatambak, sinusunog agad. Okay. So, yung rice straw natin, pag kinalat nila dyan and then na-decompose, meron tayong around meron tayong NPK, basta pag organic matter, 5 to 7%. So, meron tayong nutrients na makukuha. And then, so, sayang naman yung natin, yung kumbaga, yung nilagay natin doon na fertilizer na na-absorb yun ng tanim. Tapos, of course, hindi naman tayo nagtatanim para walang maani. So, yung in-harvest natin, for example, sa rice, yung butil na in-harvest natin. So, kukunin na natin yon. Pero yung puno niya o yung katawan nung rice, pwede nating pabulukin. Pwede na pabulukin. Opo. So, may nutrient content po siya. Ngayon po, ang sa compost naman, usually, pwedeng nasaan na ba yung ito? Okay. So, pwede silang gumamit nitong mga sources po ng nitrogen na nitrogen materials para doon sa compost. So, usually yung mga grass clippings
or yung mga green, ano natin, green leaves dyan. Green leaves. And then manure, yung chicken, pwede rin yung sa pig or sa cattle. And then, nasabi na natin kanina, yung mga, ano natin dyan sa kitchen. Mga kitchen waste. Yan, Mga opo. kitchen And waste. then leguminous crops, and then rice straw, yan, dried leaves or cheap branches, rice hull, sawdust, and then although bihira naman yung sa sugarcane natin or yung sa corn na mga stubbles, ano po. Corn stubbles. So, mga sources po yan ng nitrogen. So, pwede silang gumawa nito. So, mayroon tayong rice straw. For example, yung materials nila, rice straw, chicken manure, and then, of course, kailangan lalagyan nila ng soil, water, tapos tatakpan nila ng plastic, para para sa decomposition process. So, usually, meron na tayo, kahit yung kinalat lang doon sa palayan, meron na tayong yung mga yung trichoderma na kumbaga pag in-spray mo, mapapabilis yung pag-decompose ng ating compost, So, pwedeng makipag-coordinate sila sa LGU or sa DA kung may available na pinamimigay na trichoderma. And then, of course, kailangan nating malaman kung ano ba yung mga advantages pag gumamit tayo nito. Kasi na-mention nga natin, kumbaga, laborious. Matrabaho. Yan, laborious, matrabaho siya. Tapos, hindi, na lang ako, parang bibili na lang ako nitong synthetic kasi ang gagawin ko, pagbili ko, mag-a-apply na ako outright. But, we have to look into yung expenses na, so ngayon ay, for example, doon sa recommendation, gagamit ka ng 1620, 4 na sako, and then 4600, 2 sako. So, for the current price ngayon ng fertilizer natin, aabot na siya ng 10 to 12,000. So, before pa niyan, magmahal yan, nung last year ng March, around, pa lang yan, 5 to 6,000. 5 to 6,000. So, yun ang kailangan nating, Halos dumoble Opo. yung presyo ngayon ng fertilizer. yun ang kailangan nating pagtuunan ng pansin, kung ano yung alternative sources ng nutrients na kailangan ng ating tanim na kumbaga at cheaper cost, so yun, basta ang natin, ang itong usually pag mga pag mga organic fertilizer, usually meron tayo diyan na around 5 to 10. So based dito sa PNS, source natin sa BAPS, 5 to 10 total NPK pag And then pag soil conditioner, around 2.5 to less than 5% yung NPK niya. So ito yung mga natin, yung mga carbonized rice hull, Mga CRH. ganyan. Opo. Yan yung mga soil conditioner natin. Okay. So ngayon, so kanina na-mention ko na yung sa ang tawag mo doon? Yung sa organic, kung ano ba yung mga benefits. Ito naman yung sa paggamit ng compost. So halos pare-parehas naman sila kasi mga organic matter naman sila. Okay. Promote ng ini-increase niya yung organic matter Opo. na kumbaga available sa lupa. Okay. So ngayon, number 1, palagi nating ini-emphasize yung soil fertility, na-improve yung soil fertility, soil health and soil structure. So yun talaga yung unang kumbaga makikita mong may effect yung ating
organic fertilizer or compost. And then, nakaka-supply of course kasi na-mention ko na nga meron tayong nutrient content na supply niya yung nutrient na kailangan din ng ating tanim, and then support the living soil organisms na nandoon sa lupa, and then provide biological control to certain soil pests and diseases. So kung may mga available doon na microorganism or organism na nandoon sa soil, so mapoprovide niya yung biological control. So meron tayo ditong mga advantages and limitation pagdating sa paggamit ng chemical fertilizer and then commercial organic fertilizer and compost. So, anyway, meron pala tayong, pag sinabi nating commercial organic fertilizer, yung organic fertilizer po na registered or, for example, for commercial use na binibenta dyan sa market, yan po ay, ang nag-regulate po niyan or nire-register po yan sa BOPS. Sa BOPS. So, nung ating Organic Act of 2010, inalis po yan sa FPA. So hindi po FPA ang nag-regulate yan or nagre-register yung organic fertilizer. Ngayon, yung sa amin po is inorganic fertilizer, yun na, or basta wala doon sa range ng organic fertilizer, 5 to 10 based doon sa kanilang PNS, or 5 to 7 sa kanila yon. And then yung sa soil conditioner sa FPA pa rin, and then more than yung tinatawag nating fortified fertilizer, 8% pataas sa FPA po yun. FPA na po yun. So ang sa po, for example, i-cite ko nga dito yung ating advantage pagdating sa ating chemical fertilizer. So naka-specify na talaga doon kung ano yung nutrient content na kailangan. For example, urea, N, 46%. 46%. So nandun talaga. Mataas yung kanyang content ng nutrients. And then, of course, nandoon yung guaranteed nutrient analysis. Kumbaga, pag sinabi mong 46% N yung nandun, so yun talagang ibibigay sa'yo. Ano po? And then, readily available. Yan, So, yan madali. tayo. Pag bumili, agad ninda. And then, pag-apply, easy to handle. Easy to handle, okay. Kaya lang, may limitation siya. Yan. Ito na, expensive. So, nagkakaroon tayo ng increase sa cost production. So, yun na. And then, kung mali naman yung pagka-apply mo, usually, nagkakaroon siya ng epekto, yung fertilizer burn, nasusunog yung tanim. Lalo na kung direkta mo siyang in-apply sa dahon kasi dapat sa soil. Sa soil lang talaga dapat. Okay. So, ngayon naman, yung commercial organic fertilizer, siyempre, alam naman natin na yung release niya is slow release ng nutrient. So, pag minsan, ayaw nila kasi, ang synthetic, pag nag-apply ka, automatic, nakita nila, nag-green agad, gano'n. So, ito is slow release. Hindi agad nilang makita yung epekto doon sa ating tanim. And then, so wala ding danger na magkaroon ng fertilizer burn. And then, of course, nagpo-provide siya ng humus or organic matter na hindi nasusupply ng synthetic. Exclusive lang mismo sa organic yan eh. Opo. And then, meron din naman siyang limitation. Mababa yung
nutrient content niya. Kasi total NPK niya is around 7%. Ganun. So, and then, bulky or in large amount. In large amount talagang application oo. niya. Kasi good for 1 hectare, ilan ang kailangan mo? For example, meron ditong recommendation sa chicken dung. So, around 20 bags. Oh, for example, sa yung chicken manure. Oh, siyempre, sa isang hektarya. lang. Kaya kung lang yon yung synthetic, di siyempre, lang. Konti lang yung 6 kailangan. bags, for example. Konti lang yung kailangan. Okay. Although, meron tayong mga ganong limitation, pero hindi naman natin sinasabing full, dito nga sa balanced fertilization, hindi naman natin sinasabing full organic lang. So, meron tayo dyan na, tawag mo doon, gagamit ng organic and then gagamit ng inorganic para ma-fully satisfy natin yung pangangailangan na nutrient ng ating tanim, and then hindi rin magsasuffer yung bulsa natin dahil sa expenses. Yan, nagagamitin. So ngayon naman, pagdating sa sa compost, so ito yung mga lang natin, homemade lang, sariling gawa. Hindi naman to yung talagang for commercial. Pwede natin tong gawin sa ating Usually yung mga gumagawa nito yung mga backyard backyard gardeners Oo. para readily available na yung nila, Opo. yung fertilizer. siguro yung may mga 10 hectares talaga. Mahirap gawin itong Okay. Talaga po. So sa yun na nga po, anong mga kumbaga advantages or disadvantages ng mga ganun pong bagay? Yung sa naman po, yung sa compost. Ito kasi mga organic kumbaga may mga organic matter sila and then organic fertilizer. So again, ino-improve yung soil physical structure, contains various micronutrients, and then kumbaga slow release ng nutrients nandoon through the kumbaga different stages ng tanim nandoon Na talaga siya available yung na. nutrients. Also provide humus and organic matter, and then organic material readily available sa farm or backyard na sabi mo nga kanina, na pwedeng i-blend or i-mix na para ma-increase ang nutrient content, and expensive. So kung meron lang naman sila diyan na yung mga natin, for example, kakawate, mga matataas yung nitrogen nila content, kakawate, ipil-ipil, ganyan. So pwede sila doon mag-compost sila, and then yung saging na kung for example, usually hindi tayo nagpo-practice niyan dito, yung binabawasan yung mga saging na kahit masyado ng marami Opo. So pwede nila yon i-chop nila para ma-decompose and then maging fertilizer sa kanilang taniman. Or baka meron kayo dyan na yung mga poultry na katabi nyo lang. Although ang iba talaga binibenta nila, pero kung meron namang locally available na materials, usually yun naman ang nire-recommend namin. Kung meron lang naman na locally available na materials, pwedeng magawa. So, much better. And then, of course, ang limitation nito, yun na nga, laborious. Talagang matrabaho siya. Yan, matrabaho. Kailangan mo talaga itong trabahuhin. And then, of course, mababa yung yung NPK. Yun nga, nasabi ko na kanina. Usually, bulky. Okay. So, maramihan talaga niya application. So, yan po, nalaman natin yung other sources of fertilizer nutrients. So, ngayon po, sir, meron po tayong tinatawag na natural farming inputs. So, ano po yung mga natural farming inputs? Okay. So, ito ay usually
lagi kung lagi kayong nakaantabay sa ETI, ano. And then meron tayong mga learning sites, tinuturuan mo paano paggawa nito mga concoctions na ito. So, magbigay lang ako ng tatlong example yung commonly na natin ginagamit. Meron tayong yung FPJ, yung fermented plant juice, yan. So pag sinabi natin plant juice, of course, yung mga natin dyan, dahon-dahon, yung mga dahon-dahon natin dyan, na pwede nyo itong ilagay doon sa ating soil, tapos pag nag-spray early in the morning or late in the afternoon, and then ano ba ang nagagawa nitong FPJ? So, enhances photosynthesis or green leaves. Okay. So, kung baga parang naalala nila yung nitrogen, it gives dark green color to the plants. Yeah. So, isa na siyang supplement. Enhanced plant growth. Yeah. And then food for indigenous microorganisms. So, yun yung FPJ. So, hindi ko po i-discuss yung nito, yung paggawa, dahil alam ko marami nang nag-discuss nito. So, i-search nyo na lang dyan sa ng API. Sir, Okay po, meron tayong tawag nito sa e-extension, i-search nyo lang po www.eextension.gov.ph dahil doon po may mga lectures po doon, hindi lang po sa paggawa ng natural farming inputs, kundi sa production with regards to high-value crops, rice, corn, and pati na rin po sa livestock and sa fisheries. So, yun po. And, okay. Tapos, meron pa tayong FFJ, yung fermented fruit juice. So, ito parang yung function ito ng cake, potassium, yung function niya, increase plant nutrition to leaves and roots, potassium factors yun. So sweetens the fruit, helps digestion of plant nutrients, resists plant disease, protects plants from insects, speeds harvesting in a plant, and plant hormone. Yeah. So, and then meron pa tayong isa, yung sa fish amino acid or cohol amino acid, good source of nitrogen, foliar fertilizer, root hormone, and then food for microorganisms. So kung makikita natin, parang yung NPK natin, sinasagot na rin nila. Although not the same nutrient element or nutrient content ng synthetic, pero at least meron tayong alternative na nagagamitin. Na ang alam ko, kung meron tayong mga farmers nito na kumbaga nung natutunan nila to, continuous na nila pinapractice. So thank you sir sa mga ideas na ibinahagi niyo sa akin regarding sa natural farming inputs. And in addition lang po, doon sa mga nasabi ni Sir kanina, meron pa po tayong tinatawag na calcium phosphate or calphos and yung lactic acid bacteria serum. Bali ang mga ingredients nito ay pwede nating makita sa loob ng bahay, sa kusina, and kung wala naman po ay pwede natin ito mabili sa sa market. And aside pa po dyan, meron naman po tayong mga IEC materials na binibigay. So, sa lahat po ng nanonood, pumunta na lang po kayo sa inyong local government unit, especially po dun sa Municipal Agriculture Office, since na meron naman po silang mga IEC materials or mga ready, mga babasahin regarding po sa natural farming inputs. Aside po po yan doon sa nasabi ko kanina na e-extension. So, dyan po nagtatapos ang ating talakayan tungkol sa lupa, sa fertilizer, and types of fertilizer. So, huwag po ninyong kalimutan na i-like, i-follow ang Facebook page ng ATI Bicol. Yun po, ATI Bicol and ATI Bicolandia. And meron din po kaming YouTube channel
na ATI Bicol Sarabay Channel. Please subscribe, and nandun po lahat yung mga videos regarding po sa production and production practices ng high value crops, rice, corn, at marami pang iba. So, sa muli, maraming salamat. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masagang ang ani, mataas na kita. Maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa. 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 Okay, so maraming salamat, Sir Gabriel, sa napaka-informative na talakayan patungkol sa balance organization. For sure, marami na naman po natutunan ng ating mga viewers sa webinar na ito. Ano po? At para mas maging malinaw yung talakayan natin kanina, bibigyan po natin ng pagkakataong tanong ang ating mga online viewers. Just type your questions or queries sa ating comment box. At live na live itong sasagutin ni Sir Gab. Okay. Yan. Kasama po natin si Sir Gabriel Atole. Nandiyan po siya sa screen. Nasa pinagdaan ko lang talaga. Hello, Sir. Kamusta rin naman natin si Sir. Hello po, Sir. Ayan. Just comment your questions po sa ating comment box, and live na live po natin itatanong yan kay Sir Gabriel. And kung gusto niyo naman po direkta magtanong kay Sir, pwede naman po namin kayong ipasok dito, live na live. Nandyan po yung link, lalagay ng aming technical team sa comment box, and you just have to click it po, para makapasok. Ayan po, naka-flash na sa screen. Ayan. Okay, sige po, keep it coming guys. Kung may mga katanungan po, i-type na lang sa ating comment box. Ano po? Ayan. Ayan, meron po tayo dito, Sir Gab, na tanong from Agnes Rigano. Sabi niya po, what is the sign of too much nitrogen po in leafy vegetables? Sir, sagot naman po dito. Hello, good afternoon po. Okay naman, naririnig naman ako. Yes po, thank you kay Ma'am Agnes sa kanyang katanungan. So ano po yung sign ng too much nitrogen? Of course, makikita agad natin yan sa physical niya. Sobra na yung pagiging green niya, sobra yung pagiging green, and then of course meron tayo sa mga leaves niya, pag minsan nagkakaroon ng lodging, and then usually po pag sobra po yung nitrogen, susceptible po yan sa pest and diseases kasi nagiging succulent siya, kumbaga masarap siyang kainin, masarap siya sa paningin ng mga peste. So yan po yung mga sign na sobra yung ating nitrogen po sa ating mga sa ating tanim. Pag green, sobrang green daw po, ayan, too much nitrogen. So any other questions from online viewers? Ayan. Meron pa ba? Ayan. Next question tayo, partner. Basahin mo, partner. Okay, from Carolina Aguirre. Kung ang dayami po ba ay ilakalat sa palayan,
Gaano po ito katagal bago mabulok? Maaari po ba itong ikalat tapos isama sa pag-araro ng palayan? Yes po. Pwede po itong ikalat tapos isama po pag-araro ng ating palay sa palayan, sorry. Ang dayami po, meron kasi tayong yung sa bagong way natin ng pagpapabulok, ano po, yung pinaka mabilis for 4 weeks, kailangan nilang mag-spray na-mention ko kanina doon sa aking discussion, yung trichoderma, yung ating compost fungus activator na pag in-spray nila in 4 weeks, mabubulok agad siya and then ipaplow under na natin sa ating palayan. So, yun po. From Ma'am Carolina Mire. Ayan, may follow-up question si Ma'am Carolina. So, ito naman, Sir Gab, ilang kilo po ng munggo ang dapat gamitin para sa green ng manure sa 1 hectare na palayan? Okay po. Around 15 kilos ang gagamitin natin na munggo per hectare. So yun po ay pwede nating itanim sa ating palayan after natin mag-ani para at least bago tayo ipaplow under ulit po natin yon bago tayo para mapulok doon sa ating lupa. 1 month bago tayo magtanim. Okay, so from Shari Elegado, good afternoon. Can we cite specific site who are using this kind of protocol as a model for? Sir? Okay po. So hindi ko maibibigay kung saan yung lugar, pero usually yung mga GAP certified nating mga farms, i-implement sila niyan yung paggamit ng balanced fertilization, inorganic and then organic fertilizer. Siguro pwede tayong ma-follow up natin sa dito mismo sa DA kung makapag-cite tayo ng specific farm para at least meron tayong meron maibibigay na model farm and then i-coordinate ko sa RAFIS para of course ma-feature din natin kasi ito yung ating kumbaga pinopromote yung balanced fertilization. Yes. So, ngayon, meron po ako dito isang question from Judy Del Valle. Sir, pwede na po ba sa palay, 0.47 acre, 10 kilos na munggo, sabog lang sa palayan hanggang flowering stage ng munggo, tapos ita-tractor para makalat, sir? Okay, nakamute ba ako kanina? Hindi naman Okay. Loud and clear. Okay, thank you. Nahirapan pa ako mag-convert ng acre pero kanina na-mention na natin yung around 15 kilos po per hectare. So kung kalahating hektarya, di mga 7.5 kilos na munggo. So okay po yun, mas madali yung kung after that, pa-plow under ng gamit yung tractor. So mas madali po. Thank you so much, Sir Gab. Meron pa ba? Okay. I think no more questions from our online viewers po. So, once again po, thank you so much, Sir Gabriel, sa paglalaan ng oras po para sa ating mga activity at syempre sa ating online viewers sa pagsagot sa mga katanungan nila po. And syempre, as a way of appreciating and saying thank you po for giving us your time and effort, tanggapin niyo po ang certificate of appreciation na inirahan po ng aming ahensya. So, citation reads, Republic of the Philippines, Department of Agriculture, Agricultural Training Institute, Regional Training Center 5 for ATI Bicol, awards the Certificate of Appreciation to Mr. Gabriel D. Atole for his invaluable support and assistance as resource person during the conduct of webinar on balanced
fertilization, abot kayang pag-aabono. Held on January 27, 2022 at ETI RTC 5, Diversion Road, Cebu City, Camarines Sur. Given this 27th day of January 2022, signed Elsa Carol Center Director. Once again, this certificate of appreciation is hereby granted to Mr. Gabriel B. Atole. Ayan. So, ayun. Thank you. Meron si Sir Rafi. Rafi. Okay, so aside from sa certificate of appreciation, makakatanggap po si Sir Atole ng personalized notebook from Yan, limited edition personalized notebook. At yan, pakita mo yung flash sa screen natin. Ayan, bagong launch yan. At syempre meron din tayo. And meron din tayo personalized Ayan, limited edition. limited edition po ito. Bagong launch ng ETI. Ano po? Okay. Okay, naman. So, once again, thank you so much, Sir Gab, for sharing your expertise sa ating mga stakeholders. For sure, marami na naman tayong natutunan sa araw na ito. Maraming salamat po sa mga viewers natin na pumutok at nakialam sa araw na ito. And para naman po sa mga participants, and ito na, para ma-consider tayo as participant today, kindly comment down your complete name and address. So, kailan na po kayo. So this will serve as your registration po sa training na to. Ano? Yes. Pag hindi po tayo nag-comment ng ating name and address, hindi po tayo syempre makakount as participant. Hindi tayo mabibigyan ng certificate. Ano? So, comment down your name and address. Complete name po. Ano? Para mas clear sa gagawa ng certificate. Ano po? Okay. So, okay. So, and at this juncture, to give us the closing message, in behalf of our senior cabinet countries, as well as the Chief of Partnerships and Accreditation Services Section, Dr. Joey Villarino, we have the Information Officer 3 and Chief of Information Services Section, Ms. Prima Imperial, to give us the closing message. So, let's give her a round of applause. Hello. Maraming salamat, Sir Gab, for serving us, for very readily accepting our invitation to serve as our resource person sa webinar na ito. We truly appreciate na yung mga natutunan natin sa mga discussions. And of course, this webinar is part of the year-long webinar series ng ATI Central Office. This is part of the year-long ATI-wide webinar series. But this webinar kicks off or starts the rollout of the training and capability building activities that ATI people will be doing this year. So it officially started here. So natutunan natin dito yung 4 R's ng balanced fertilization, which is very important. Yung right nutrient, right quantity, right method, and right time or timing. So important ito to address the rising cost of fertilizer, yung land degradation, and declining soil fertility. So ito, priority po itong strategy ng ating kagawaran sa pamumuno ni Secretary Dar. So let me just briefly doon sa binanap natin ngayong araw na yung natin, webcast, as we officially launch yung Sarabay Kita. From last year, Sarabay, ngayon ay Sarabay Kita, because we want to emphasize that we are moving with our clients, with our partners. So sabi nga ni Ma'am Elsa kanina, nagpapasalamat ng ATI sa okasyong ito upang alamin kung ano ang this is a chance for us to know kung ano na yung to assess, kung ano na yung nagawa na at kung ano pa yung mga kailangan pang gawin or kailangan gawin na mas mabuti. So yung ating team ay innovating 1 DA agricultural extension strategies
beyond the new normal. So kung makikita po ninyo yung aming yung corporate image for this activity, makikita niyo po yung para siyang sa fluid, kung makikita po natin sa Facebook, it is a static. Yung landscape, it's a fluid landscape. Gumagalaw siya, which symbolizes yung changing sa ating agricultural landscape. So hindi tayo static, no? Ngayon na, may pandemic tayo, so we don't know what's going to happen next. So sabi nga ay beyond the new normal. So this is the new normal, and beyond that, ay kailangan lagi tayong handa to cope with the challenges sa agriculture. So we have to be very educated. Alam natin yung basics of agricultural technologies. So this is a very useful na webinar na ginagawa natin. So last January 25, ginawa na po yung ATI Bicol na bilang first placer sa recognition of ATI training centers with exemplary performance. So I want to congratulate siyempre ang aming center directorate, si Ma'am Elsa, and si Ma'am, our assistant center director, si Ma'am Vivian Caramde. And of course, yung mga kasamahan po sa ATI. Yung naging host po natin kanina, at ngayon kanina si Miss Joy and si Bay, at ngayon si Miss Cha and si Beth. We have a young breed of trainers hosting our activities today. So we want to, so this is just congratulate everyone po sa ATI Bicol, and not just sa ATI Bicol, sa buong ATI po, for the exemplary work that we are doing. Hindi naman siguro ito self-congratulatory. Now, this is just to recognize yung sinasagawa natin mga initiatives to innovate, to grow with the time. Sabi nga ni Ma'am Elsa, we grow through what we do. So, this is to thank also our viewers sa inyong patuloy na pagsubaybay sa mga training activities and webinars ng ATI. And we have more coming up this year. So, we hope to see you more. We hope to be with one another more this year. And congratulations sa ating lahat. Thank you so much, Ma'am Brian, for the message. And ayan, for other information and updates, kindly visit and like our Facebook page and account, the ATI Bicol. That's our Facebook page. And the ATI Bicolanja, our Facebook account. Doon po, makikita natin ang lahat ng activities ng ATI Bicol. And syempre, we have also the ATI YouTube channel. I-visit din po natin ang YouTube channel ng ATI Bicol, which is the ATI Bicol #Saraway channel, to learn and watch more about agriculture. And syempre, for you to keep updated about the upcoming webinars and lahat ng ganap ng ATI, do not forget to hit the subscribe button. And syempre po, para naman po sa mga gustong managsagan pa ang kaalaman sa agrikultura, especially during this pandemic time. And syempre, bawal tayo masyadong lumabas. And syempre, yung when it comes to learning, wala naman dapat humigil. Kaya we have also here e-learning courses. Maaari na po tayo mag-enroll sa online courses na we offer e-learning courses through extension. Bisita lang po tayo sa ating e-learning portal, ang www.e-extension.gov.ph. At syempre, mag-register na po. So, maraming courses about agriculture po ang pwede nating mag-browse and mapagparalan doon. Okay, so sa ngalan ng aming Center Director, Ma'am Elsa Imparo, kami ay nagpapasalamat sa walang sawa niyong pagkakilig sa mga activities ng ATI sa loob na 35 years, especially this type of pandemic. Learn at home at tandaan at share po natin ang mga hashtags na #stay safe, #Saraway kita sa Saraway at ATI Bicol #Saraway kita.
Together we heal as one, and that ends our webinar on balanced fertilization at kayang pag-aabono. Patuloy po kami magbibigay ng tapat at mahusay na pagserbisyo, at syempre magkita-kita po tayo muli sa susunod na webinar. Ako po si John Kenneth Hilario. At ako naman po si Charlie Freeman. Siyempre, Diyos mabalos po sa ito babos at isang pagsaludo sa masisipag naming mangisda at magsasaka. Mag-iingat po tayong lahat. Happy 35th Anniversary Agricultural Training Institute. Ito ng bagong pananaw sa produksyon, malakas ang kooperasyon. Katuwang ng mga magsasaka, ang pamahalaan at pribadong sektor. Dadagdagan ang kaalaman sa kabuhayan. Sa negosyo, pahusayin ang kakayahan. Angkop at bagong teknolohiya, subsidyo, patubig at infrastruktura. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita. Maulag na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita. Maulag na buhay ng mga magsasaka at mga